Tama ba magtanong ng sahod pag ikaw yung nag-a-apply sa trabaho? Sabi ng isa employer, red flag daw to. Kapag ganyan sistema ng utak mo, Kapag namatay ako, hahanap ko pa ng iba. paano ba sa kanya? Bato mo? Accountant. Marunong ka ba maglaba? So atin tignan. So kamakailan nag-viral itong screenshot ng isang employer na kanilang conversation na isang aspiring na aplikant niya. Pasend po documents nyo, resume, CV, NBI clearance, police clearance. Lahat naman to ay standard. Ang una niyang tanong ay magkano po salary? Kasi hindi siya sinagot. Mamaya after 1 or 30 minutes nang nanonood siya ng movie, ma'am, pumutok na si madam. Wala pa bang sinesend na documents and requirements? Sahod na agad tinatanong mo? Kapag ganyan sistema ng utak mo, sigurado di ka magtatagal sa lahat na ina-applyan mo. Salamat po sir, I'm no longer interested in our conversation. Thank you. Para na ipag-break lang. At ito ay nag-viral ngayon sa social media dahil pinost din ng ito rin yung caption na sinasabi ng employer na sa mga nag-a-apply po, wag mo kong tanungin how to apply, ano requirements at magkano sahod. So, paano niya malalaman? Red flag na agad sa akin yan. Kapag mag-a-apply ka ng trabaho, handa dapat, tama yan, handa dapat lagi yan yung mga yan. Mga basic documents na hindi mo na kailangan magtanong ano kailangan dahil pare-parehas lang naman yan. Wag mo kong gawing tropa sa pagtatanong, tandaan mo direct hiring to. May tama naman sasabi ni madam dito. Kaso tataka lang ako, ba't hindi nakasaad agad yung sahod niya? Saan mo to pinost? Diba may mga iba, diba may Jobstreet, may LinkedIn. Pero kung direct hiring to na nasa Messenger, medyo alam mo na anong klaseng mga tao makakausap mo kasi informal na yan. Diba mostly nga nakikipagkita pa. Diba ang laki na nang natitipid mo both in effort, tsaka sa time, tsaka sa resources na kailangan mo kung via Messenger mo na lang. Kumbaga the medium is the message. Medyo mataas ata yung standard na hinahanap ni madam para naman sa paraan ng kanyang paghanap na empleyado. Kahit madami ko empleyado, gusto ko ako babraso ng mga aplikante ko. Don't waste our time dahil mahalaga po ang bawat oras nating lahat. Yes, kaya nga tayo may mga HR eh. Alam nila yung psychology, alam nila yung ethical and mental, physical, emotional, psychological na mga requirements at mga nuances. Yung mga tipong gumaganon-ganon ba yan? Pag ano ba siya? Parang baliw ba? O meron ba siyang gustong saktan? Pag bakausap mo, laging depressed or walang pakialam sa kanyang paligid, walang pakialam sa mga tao makakatrabaho niya. Mga tinitake into consideration niya ng mga HR, ng mga human resources. Kasi yung resources nyo ay tao. So, importante. Ito nga kasi boss siya eh. Parang siya na yung pinaka-may-ari. Hindi niya to de-delegate sa mga taong dapat kumukuha niyan. Baka init na ulo mo sa, di ba, sa business side of things, ay nababato mo ngayon sa mga aspiring mo sanang applicant. Expect nyo na po, stricto at prangka akong boss. Di porket pala biro ako sa wall, magka-level na tayo. Boss is a boss. So, dito medyo nag-focus siya sa boss. Ako ayoko ng boss. Gusto ko leader. Gusto ko yung tingin sa akin ay parang hindi na nag-uutos. Ang gusto ko parang turuan ka sa kung ano yung alam ko. Kasi ganun tayo lahat mag-grow. Matututo tayo sa isa't isa. So, ayoko maging boss na mayroon din boss-a-boss. Ayoko ng ganun eh. Siguro yung power dynamic dito yung kanyang pinaglalaroan. Ako pa din na magpapasahod sa'yo kahit magkano pa pinag-uusapan natin. Wala naman nagtatanong eh. Kaya ako nag-apply sa'yo eh. Saan nagagaling to? Parang defensive mo na, oh, ako nagpapasahod sa'yo ha. So, dapat ganito kasi ganito dapat. Malamang. Kaya nga ako sa'yo nag-a-apply. Alam kong sa'yo nanggagaling yung pera. Pero pinamumukha mo sa akin kada galaw, kada hinga ko na may pera akong ginagano sa mukha mo. Diba? Mas nagmumukha akong boss-abos dito. Hindi na siya nagiging recreational, hindi na siya nagiging productive na klase ng mindset, lalo na sa isang workplace. Kung may mga tao na hinahawakan mo legally sa trabaho, nire-respeto ka bilang leader. Ayoko boss eh. So, nire-respeto ka bilang isang leader, bilang kasama dun sa workplace, trabaho ay trabaho, mas magiging productive at makikita mo sa trabaho niya yung pagmamahal sa trabaho niya. Ako kasi on the editing side, nakikita ko pag isang edit ay halatang minadali o halatang gusto ko lang gawin compared sa isang may pagmamahal o medyo pinag-isipan. Mapapansin mo agad yan. Alam ko may mga klase ng trabaho na hindi naman halata yun, like more on the cold side ng accounting, diba? Siguro ang basihan yan ay yung accuracy mo sa data. Hindi ako well-versed dyan, pero I'm sure yung mga manager sa mga kanya-kanyang mga larangan ay mas maiintindihan yung sinasabi ko. Kailangan ko salain ang bawat tao dahil sa akin manggagaling ang pinapasahod ng kumpanya ko. Syempre, di naman galing kay Lord yan. Alam ko this post is not good para i-public pa, pero may matutulong
natutunan po kay kahit papaano. Wala akong natutunan. Ang natutunan ko lang dito ay medyo meron kang pinagmamalaking kapangyarihan na kung ikaw ay nandun sa posisyon na yun, hindi mo na dapat ipagyabang yun. Parang mo sinasabing, matalino ako eh. Hindi mo na kailangan sabing matalino ka. Maipapakita mo to sa galaw at sa isip mo. At kung ikaw ay may pera dito, kung kailangan pa sabihin, ako yung nagpapasahod dyan, basta nagbumukha ka lang preachy at defensive na parang, ano ba tinatago mo? Alam ko. Nagmumukha ka lang kasi may pinagkukuhanan, parang meron kang pinaglalaban na sino bang kalaban mo? In the first place, diba, be the bigger person. Kasi ang goal mo kasi be the bigger boss eh, diba? Ganun yung nagiging mindset natin pag feeling natin eh. Porque tayo nagpapasahod sa isang tao eh, mas malaking tao na tayo sa kanila. Technically naman, sa hierarchy na yan, mas mataas naman talagang level mo. Pero yung pagkatao mo, pare-pareho lang tayo. Mapa-janitor ka man, mapa-ikaw man yung empleyado, mapa-ikaw man yung boss. We all deserve respect. So, tama naman iba yung sinasabi dito regarding dun sa etiquette ng pagiging ready sa mga dokumento mo, pag hinihingi sa'yo. Eh, ang nakita ko lang sa conversation nila, itong thumbs up, di ko alam gaano siya kahangal dun sa kanyang pag-apply. Eh ako nakikita ko sa prof pic ni Sir may Jesus. Nako, baka nasa Diyos ang awa, nasa tao ang walang ginagawa, di ba? So, hindi ko alam yung context pero kaya nag-focus na lang ako dun sa mismong pagtatanong ng sahod. Dapat naman talaga alam mo yan bago ka pumasok eh. Para kang umorder ng pagkain, hindi ko pa nga alam magkano yan eh. Gusto ko muna malaman magkano, doon ko ibabase magiging desisyon ko dun sa bibilin ko, kaya ko ba bilhin, di ba? Kaya ko bang bilhin kahit gusto ko kainin niya, kahit gusto ko yung trabahong yan, kung di naman mataas yung sahod sa aking pangangailangan. Sabihin natin minimum wage kasi kailangan doble sa minimum wage, hindi ko yan kayang kunin kasi ganun din, naghihirap lang din ako. So yan, so nagkaroon na siya dito ng motivational quotes na huwag kayong masanay na isusubo sa'yo bawat detalye kung gusto mo i-hire ka na isang kumpanya. Pag trabahuan mo, pag sumikapan mo, kailangan may impress mo, magiging boss mo. Totoo naman, best foot forward ka lagi sa trabaho. Ako nga nagsinungaling pa ako eh. Unang-una kong trabaho, sinatanong nila kung marunong daw ba ako mag-Photoshop. Sabi ko, oo. Nung gabing yun, umuwi ako, inaral ko yung Photoshop. Inaral ko, okay, ganito pala magbas. Pero as in, missing kong porsyento na butas, hindi ako marunong mag-Photoshop. Pero alam ko kasi, nakita ko na kailangan kong matuto. Kailangan mo talaga mag-impress, di ba? Minsan, you have to fake it till you make it, tapos saka mo na lang i-prove yung sarili mo. Minsan yun yung mga pinaglalabanan na diploma, diskarte, yun yung mga siguro pag-apply sa mga ganong klase. At dahil doon, nakuha ako at mataas pa yung nakuha ko. So, yun yung sinasabi ko sa inyo na iba-iba yan per circumstance. So sinabi sa akin man o ibang kumpanya, lahat sinasalang qualified applicant dahil hindi biro ang sahod na pinag-usan. Salamat po. So siguro dito, nagmukha lang mata pobre yung ating pagsalita dun sa taon. Ang dami na natin ibang sinabi. Pinag-uusapan lang naman dito, ano yung sahod at yung mali nung nag-a-apply ay hindi siya ready sa mga documents niya. Pero sana tinanong niya muna na maayos bukod sa pagkakasulat ni Sir dito, hindi siya para sa ganitong klaseng larangan. May hirap talaga yan, may mga barriers to entry talaga yung mga ganyan. Meron iba gusto ganitong klaseng magsalita, ganitong klaseng utak. At ang hirap kasi dito, na-post pa online. Yung mga ganito kasing bagay dapat, respectfully, morally, professionally, hindi na kasi talaga pinopost yan. So, kaya siya naging viral kasi napag-usapan, may ganito pala instance. So, dahil dyan fail ang iyong job application process. Maraming salamat po sa pagiging makatao natin sa ibang mga nag-apply. At dahil dyan failed si Madam dahil sa pinahiyapan niya ang random applicant at failed din si Kuya na hindi pa ready sa kanya ina-applyan. Pero pareho naman sila may mali dito. Mas malaki lang siguro yung fail ni Madam. O dahil dyan, kailangan ko hugasan ang aking utak sa mga memes. Ano mga sunod? Yan kay Mark. Anong ibig sabihin ng love sa'yo? Selos po. Hired ka na sa puso ko. Pasado. Hey! Oh! Okay, pasado ka na. Sunod. Galing on the way. Sir, order niyo po. Alin dyan yung Java chip? Wait lang po Mukhang nasa kaliwa. Ay, di mukhang nasa kanan. Out muna ako. Kanan. Wait, hindi ko agad nag-register sa akin. Ito po, sir. Hired po siya lahat ba? May laway niyan. Kaya kailangan natin talaga salain ng ating mga aplikante, di ba? Kung talagang napagmahal sila sa serbisyong kanyang binibigay. Ang dudumi nyo. Galing looking for chinita. Wala, hindi ka pwede mag-apply ng chinita girlfriend, ha? High-tech electric pen. Pumasa sa board to ng engineering. Magaling, galing pa sa kaliwa.
Iba talaga sa'yo pag pagkaliwete. DC ba yan? Ang galing AC. Ang galing mo, quiz. Ano to? Galing kay Twilight. Asking my boyfriend questions to start an argument. Kapag namatay ako, hahanap ko pa ng iba. Ang hirap yan. Hindi na. Kahit si Madam Daisy hindi malalabanan ng mga ganito klase interview, walang tama dito. Kung sa interview sa trabaho walang tama o mali, dito wala akong tama. Kapag namatay ako, hahanap ko pa ng iba. Hindi na. Mali. Mali? Bakit mali? Bakit? Akala ko bang hindi mo kayang mabuhay nang wala ako? Akala ko ba pag namatay ako, mamamatay ka din? Kaya sasama ka sa akin. Hindi! Ba't kasama ako dyan? Paano kita mamimiss? Kung patay na ako, bahala ka dyan. Ano ka lalang? Bantayan mo na lang ako. Bantayan mo yung magiging girl best friend ko. Kung meron magandang babae, tapos ako yung itatapat sa kanya, kanino ka mas magagandahan? Wala ako magagandahan dyan. Alam ko na to, trick question to. Wala ako magagandahan kasi dapat ikaw lang dapat yung maganda. Dapat hindi mag-register o hindi factor yung ganda ng iba. So, alam ko gagamitin niya yun yung mas. Diba? Siyempre, ikaw. Mali! Sa'yo akong magagandahan. Bagsak ka, boy! Mali. Easy. Bakit na naman? Mali ka. Dapat sasabihin mo, hindi ka nagagandahan sa Sabi ko kanya. na Ikaw lang yung nagagandahan Yes! ako. Sa akin ka lang nagagandahan. 1, Walang mas, 0. hindi ako mas. Ako lang talaga dapat. Sabi sa'yo mas, diba? Gamit na gamit. Okay, sagutin natin lahat yung pasado ko dyan. Okay, tuloy mo! Alam mo na yung mga sasagot mo, ha? Ayun na ba lahat? Tinitrain ka, tandaan mo yan. Nanggigigil ako, hindi ka nag-grade 2, di mo alam sumagot. Sige. Next question. Sige. Okay, bahala ka dyan. Pasawsaw ka sa toyo na yan. Sarap yan sa isda. Next question. Okay. Kung tatanungin ka ng tropa mo kung pwede kang uminom, anong sasabihin mo? Kung pwede kang uminom, anong sasabihin mo? Siyempre, pwede ako uminom. But baby ba ako? At tanda-tanda ko na, kailangan ko pa ng permiso? Bawal. Kasi hindi pwede sabi ni girlfriend. Ay, mali yan. Dapat siguro sasabihin mo dyan, ayoko, gusto kong kasama girlfriend kasi ayaw nila na sila yung rason. Kasi pag ginawa mo sila yung rason, nagbumukha lang sila yung masama sa tropa mo at sa ibang tao. Tama. Tama. Mali. Wala na tayong tinama, pre. Bakit na naman? Ano ba? Wala ka nang nakuwang tama. Kailan ba ako naging tama sa'yo? Kaya nga, wala ka talagang tama kahit anong gawin mo, kaya wag ka na magsalita. Tinamaan na ako Yung sa'yo. tamang sagot, bawal. Ano ba sabi Ayoko, ko? pre. Dapat sasagot mo ganito. Ayoko, pre. Ayoko talaga eh. Mas diba? gusto kong kabanding yung girlfriend ko. Mas kabanding ka. Sabi ko na kasi ayaw nilang sa kanila. Pero Ganon. parehas pa din yung sagot nun. Hindi. Sinabi ko, bawal. Alam mo sa babae, men, maraming ibang ruta sa mundo yan. May iba't ibang timeline niya, parang si Doctor Strange. Ito strangest, Doctress Strangest. Nagiging mukha akong masama kasi sabi mo, mismo! ayoko kasi ayaw ni girlfriend. So parang ako yung masama. So dapat sabihin mo, ayoko tol. Sa sarili mo, aaminin mo, ayoko tol kasi gusto ko talagang kabanding yung girlfriend ko. Ayoko tang kabanding ganun. Alam mo na. Leche, Kapag sige. tinanong kita kung tama ka, anong sasagot mo? May tama ako sa tama ulo. Mali, ano ba? Ano bang klaseng sagot yan? May argument tayo, tapos sasabihin ko, tama ka? Hindi O anong sasagot mo? May tama ka. May tama ka sa ulo. Mali. Tama Tinanong lang kita sinabi kung ko tama sa'yo. ka, sasabihin mo, hindi, di ako tama kasi lalaki ako. Hoy! Ikaw yung tama kasi babae ka. Kasi mga babae, may tama talaga yan. May tama dito talaga yung mga yan eh. Ganon. Ganon. Women. Galing. Sige, testingin kita. Sige. Ayan, gumraduate na ako, may test pa din. Sige. Kunwari, ibang babae ako, sabihin ko Naku sa'yo. po, trick question to, boy! Siyempre naman, meron akong girlfriend. Hindi nga, wala nga. Ibang babae na nga siya eh. So, may girlfriend ka na pala. Wala kang makuwang tama. Siyempre, hindi mo nakakausapin yung babae. Huwag mo na siyang i-entertain. Dapat lalayo ka na agad, aalis ka na agad. Kung alam mo nilalapitan ka na niya, aalis ka na. Pero kung tayo nga, di ba makaalis sa langaw? Paano lalayo mo? Uy, may COVID yan! Hindi. Para saan pa yun? Ba't ka pa kailangan mag-explain? Babae mo yun? Kinausap mo lang, babae mo lang. Erang yan. Babae ko na rin yung tindera, lumapit, yung toda, la kuya. Ano ka Sige.
Ay, wow. Ay, kawawa naman yan. Ano nang gagawin mo? Lalayo. Nasaan kayo mata ko? Lalambingin kita, baby. Paano lambay? Bayan? Bakit ka galit, baby? May nagawa ba akong kasalanan sa'yo? Hindi, huwag mo na tanongin kung may nagawa kasalanan. May kasalanan ako sa'yo, no? Hindi. Mali. Kapag ganon, magdadala ka lang ng pagkain, sobrang daming pagkain, McDo, Jollibee, fries, everything, ice cream. Ito kami, ano to? Araw-araw ka may regla? Naiintindihan ako naman bisa gano'n magpasuyo, di ba? Women. No, wala ka nang sasabihin. Basta kakain lang, titikip mo lang ng maraming pagkain. Gano'n din yung mga, parang kaning baboy lang. Gano'n yung mga baboy. Pag mga gano'n sila sa bukid, papakainin mo lang para tumahimik na, okay? Gano'n dapat, huwag natin pag-usapan yung problema. Tago lang natin, sa ilalim natin kukote para sumabog yan. Pag nagtalo na talaga tayo, lahat ng mga dati natin pinagtatalunan, lalabas natin at doon tayo magbe-break dahil na magbe-break tayo. Kaya gusto ko yung ganyang klaseng thinking. Pag nagpapapansin yung girlfriend ko, which is ikaw, ano dapat kong gawin? Bigyan mo ng pera. Mali. Dapat Ano? papatayan siya. Yes! Tama! Tapos ang dami niya ibang minamiss ko na babae, no? Pasado ka sa ating interview. Dapat yung simula pala, pinataya mo na eh. Ay, nako. Sunod, leche. Sorry na pindot ng luha ko. Nagbabacklid kasi ako nung may panahon na yung puta. Di ba sabi ko sa'yo, i-block mo na agad, i-mute mo na agad, para hindi ka na matawagan kahit ni madam. Bago ka pa niya i-screenshot at i-post online at pahiyain. Sunod, two sides of me. Bobo ang pota mali. Baby, mali ka po. Pumili ka ng mamahalin mo, pumili ka ng replyan mo. Kung yan yung employer mo, dapat ganito. Pagkatrabaho mo, ito dapat. Sunod. Ako siya na naman. Ayoko na si Frank. Pwede ba i-ban nyo na si Frank sa mga pinapadala niya sa akin? Oh God. Daig pa nito babae. O sige. Kahit may diploma ka pa, papel lang yan. Pero kung dito ako mas lalaking kita ko, dito na lang ako. Sad to say, dito sa Pilipinas, kinukuha ng mga companies ngayon is yung mga college graduate. Yeah. Automatic. Bakit ba tayo nag-aaral in the first place? Hindi naman lahat kasi magiging Mark Zuckerberg, okay? Hindi lahat magkakaroon ng ganong klaseng thinking. Hindi lahat mga talagang pag tinanggal mo sa kanilang larangan, tinanggal mo sa kanilang pinag-aralan, sa kanilang diploma, lalago sila sa kung saan man. Kasi risky yun, nakakatakot yun eh. Kung meron kang mga taong umaasa sa'yo, di ba, mga sa pamilya mo, sa asawa mo, anak mo, kakailanganin mo ng mas stable at mas secure na path o na ruta. At hindi mo dapat dinidemonize yun. May mga taong para talaga sa ganung buhay. Walang masama. At meron din mga tao na be free to choose a path kung gusto nyo ng ganong klase. Na puro talagang dadaanin nyo lahat sa diskarte. So, sa example ko kanina, di ba? Diploma. Pag-apply ako na maayos, gumraduate ako. Tapos, dinampian ko ng diskarte. Di ba? Nakuha ko ngayon yung mas magandang rate ng panahon na yun. Ano ba, reason? Nakapag-usap na ako sa mga may malalaking kumpanya na, mga malalaking businesses na, mga corporations na. Lagi ko tinatanong sa kanila, bakit nga pala hindi kayo nag-hire ng mga college dropout? Isa lang, palang sagot dyan. Mahirap na mag-take ng risk. Na-explain na natin to yung hindi ganun ka-importante yun ang diploma sa factor na ang diploma kasi nagbibigay siya ng commitment sa'yo. Ibig sabihin ng kaya mong tumapos na isang bagay. Meron kang proyekto na kaya mong tapusin. Kasi that's a 4 years, 6 years, di ba, ng mga kurso. So ibig sabihin sa utak ng isang ng employer, kaya mong tumapos isang bagay, kaya mong tapusin hanggang sa dulo. Ngayon, yung diploma kung yun lang ang basihan talaga ng iyong buong personality, na iyong buong kakayanan, karakteristik at skill level, iba na yun. Iba pa yan ulit sa labas ng diploma. Diyan lalabas yung pakikitungo mo, yung basic human skills mo, sociability, diba? Iba-iba na yan. Siyempre yung diploma, hindi naman doon nakalagay yung rank nyo. Hindi naman tayo parang mga hayot na may mga levels ng lakas eh. Ang mga example na nagiging basihan yan ay iba valedictorian, pwedeng basihan yun, pero hindi yun lagi ang case. Kasi minsan iba magaling lang sa textbook, pero pag dumating na yung problema, hindi marunong mag-problem solve. So nagiging complicated na siyang bagay na hindi siya cut dry na black and white. Diskarte o diploma. Sa ibang bansa kasi, kahit wala kang college diploma, basta meron kang valuable skill, hahire ka nila. Marunong siya mag-accountant, ikaw may diploma, pero siya mas magaling, kukunin ko pa rin siya. Wait lang, marunong siya mag-accountant? Ano? Marunong siya mag-accountant. Wait lang, marunong siya mag-accounting? You mean, accounting, alam ko, hindi yan para naghuhugas ka ng pinggan. Marunong ka maglaba? Marunong siya maghugas ng pinggan? Alam ko, inaaral yan. Hindi mo lang pwedeng
bara-barang matututunan yan. Kung saan ako mas malaki ang return of investment ko, doon ako. Kahit may diploma ka pa, papel lang yan, pero kung dito ako mas lalaking kita ko, dito na lang ako. So sinasabi mo na plus points lang yung diploma? Pampaganda lang siya ng resume. Pero mas maganda pa rin kapag mas valuable pa yung skill mo. Kasi mas pipiliin ng mga negosyante ang taong walang diploma na mas magaling ang skill. Pero paano mo babasihin yung skill? Napakaraming klase ng trabaho na, pagalingan tayo mag-type? Hindi mo malalaman yun. Ang basehan nun ay diploma. O onti lang yung mga klase ng trabaho na pwede mong ipasok yung ganitong klaseng mindset. Meron naman siyang onting katotohanan. Pero most of the time, hindi yan ang magiging basehan nyo. Kung prangka ako, parang boss kanina. Yung pagiging prangka sa mga top universities, diba? Sila yung top of the top. Pero kung titignan mo yung mga ibang mga tulad nung napasukan ko dating trabaho, which is very anecdotal, so hindi siya ganun kagandang case, mas marami yung ibang universidad kumpara doon sa top ng mga universities. So nagigets nyo ba, hindi yun lagi ang basehan. Maraming factors yan. At kung makikinig lang kayo sa ganito, para magkaroon kayo ng kumpiyansa sa sarili, kasi siguro ito yung mas kakilala nyo marinig, go lang. Kasi tunay na buhay lang naman ang pwede magsabi sa'yo ng katotohanan. Okay, makinig sa mga ganito. May kanya-kanya kayong path, may kanya-kanya kayong diskarte at diploma na pwede nyong ipakita. Skill kaysa sa graduate. Ako, marami ako empleyado, pero ni isa doon walang college graduate. Kasi mas marunong pa yung mga college dropout na gumawa ng trabaho. Sabihin mo na lang, di mo afford yung mga meron diploma. Kasi I'm sure mas mahal ang hihingin mo kung kunyari nag 10-year course ako or nag 10-year ako na residential or whatever. Kasi iba-iba kasi may merong nag-residency, meron pang may boards. Malamang mas mahal ang hihingin ko kasi mas matagal yung inaral ko, mas matagal yung binayad ko para matapos sa isang kurso para sa isang specific na skill required o talent. Diba? So para sabihin mo na porket may mga college dropout dyan, napaka-misguided ang ganong klaseng sagot eh. Pero ewan ko, nagigets ko na merong hype to na nabibigay para sa mga tao. Well, sabihin natin may nanonood dyan, si Mr. Juan, si Mr. Applicant na, hindi naman ako, wala naman akong tinapos eh. Hindi na ba ako magkakaroon ng trabaho? Ito yung mga gusto nila marinig na okay, may pag-asa na. Which is totoo na may pag-asa pa. Ito kasi pang tinatapa kami isang ruta ng buhay para sa isa pa. Okay? So, ayun nga, nagigets ko naman eh. Yun yung tulad na sabi ko, anekdota din yun. Kumpanya lang niya yun. Punta ka sa mga top companies, yung tipong billion-billion. Tingnan nyo kung sino doon, iilan lang doon yung mga college dropout. Hindi ko sinasabi na mga college dropout ay walang alam o tamad o kahit ano man negative. Pero kasi statistics-wise, kaya nga tayo, di ba, pinag-aaral. Kaya nagpapakirap ang magulang nyo na pag-aralin ka sa simula. Di ba, na naigabay ka. Yung pinaghihirapan nila, pinagpupuyatan nila para makuha mo ang edukasyon na yan. Kasi hindi naman lahat ng tao para mga rebel. Hindi lahat ng tao merong exciting na autobiography na from rags to riches, galing sa lupa, punta sa langit, langit, lupa, impyerno. Di lahat magkakaroon ng gano'n at napakasakit na tanto ka na nga sa high na kaya ko to, biglang mag-fail ka. Iisipin mo tuloy, ikaw yung may mali instead of change mo yung mindset mo na kung ano yung meron ako, yun ang aking gagamitin. Baka kasi magkaroon kayo ng mga thinking na pag college dropout ako, sabi niya hindi ko na kailangan. Hindi mo kasi ako ina-hire eh. Ala sa akin ang susunod na Bill Gates, ala sa akin ang susunod na dropout na millionaire, di nyo kasi naiintindihan. Ang gusto ko lang mag-improve ka for the better. Kunin mo yung diploma yan o mag-apply ka ng diskarte sa buhay mo. Lahat gamitin mo. Hindi yan black and white. Okay? Sunod! Kali kay Val Lores, this is this way, alam mo, di naman kailangan ng diploma. Kailangan mo pareho. Okay, kailangan mo pareho. Sunod. Meanwhile, sa ilalim ng Skyway. Paano nila ito nasulat sa taas? Fuck you ka daw. Mali, bagsak ka sa grammar. May yun na nga, may ka pa. Nung nandito pa yan sa lupa, bago umabot sa langit, sinulatan na yan. Conspiracy fail. Gusto ko sa lalaki na gusto. Ang dami naman requirements. Ayun na. Yeah, boy! Tiran mo naman kami! Sarot. On my way sa aking job interview, pagkatapos sabihin na hindi ako pwede at wala na akong pambayad sa pang-commute. Yun yung nakakaasar dyan, yun yung masakit. Yung nag-a-apply ka na parang kailangan mong kumita. Diba? Tapos sasabihin, ba't late ka? Wala ka akong pambayad, ma'am. Kaya ako nag-a-apply. Ito galing kay store. Basta, warak. Tanggal na nga yung steep. Tanggal na rin yung buong katawan. Hiwa-hiwalay na rin yung pagkatao ko. Ito pala yung original. Ito ko nag-ending nito. Ito pala. Ano bang kurso kailangan tapusin dyan? Ben, di marunong maghagis. Meron bang skill? Dapat yan, binasa-basa mo pa konti. Ang lupit pa nung... Galing po. Nakita may skills na yan.
Para matuto ka na ka na. Ito, itong gamitin mo. Huwag na ano, ito lang. Okay. Ayun ka. Okay. Ano ba yan? Gago. Paano ba sa kanya? Bato mo? Mason, naroon magturo. Ay, hindi naman ako pader eh. Anong tinira mo? Ikaw. O natira si Kuya sa likod. Ito hirap sa Pilipinas. Ikaw na nagtuturo. Ikaw mapagtitrip. Para hayop ka. Baka ibagsak sa interview. Order natin. Bakit crosswise tong court nyo? Nasa isang gilid lang. Hanggang ngayon ba pati ba mga court, di ba para sa Maynila, di ba mga kalsada, di ba yung kabila mo na yung ginagawa bago yung isa? Mukhang pumasa rin ang inyong barangay. Ito ang mangyayari pag kalahati lang ng requirements mo yung pinapakita mo, di ba? Kaya kailangan salain ka talaga bago ka pumasok. Mga newborn baby. Yan, gusto ko na magpahinga. Newborn baby. Yung sa ano, yung kay Wally. Di ba dapat mga lola nandyan? Voltes 5! Pagpatugtog ka! Sunod! Kay CTFU Quezon. Ano to? Uy, si ano? Si Jessica Pag Song. nakakarinig ko kayo ng mga batiko sa Itbulaga, like bastos si Joey, Ang luma na nito. si Vic, mahilig sa chicks, ano pong nararamdaman nyo? Totoo naman eh. Ako sabihin hindi ka bastos. Ano to? Iuwi ko na to. Pwede na. Ito yun pag yung tropa mo nilaglag sa sarili tapos sinama ka pa. Tapos nag-i-interview kayo. Ayoko na mga group interview. Yari ka dyan, boy. Pare-pareho tayo magiging tambay niya sa bahay. Atakan pa baba, di ba? Yung aking best trait. At panguli, kalikil like, someone turned free rin into a Filipino. Undocumented mage, expired gift certificate, yet still don't. Gako po niya, sobrang Pilipino nito. Ito ang interview process at job process sa Pilipinas. Reverse red tape. Tunay na Pilipino ka talaga. At yan, dahil tatapos sa ating, ito, high mage. High mage na immortal din, literal. At doon tatapos sa ating mga salamat po sa pag-apply, sa panonood. Babalikan nga na lang po namin.